Ikaw ba ay nalilito kung anong unang lens ang dapat mong kunin? Sa video na ito ay ibabahagi ko kung bakit dapat ang unang mong lens na kukunin ay isang 35mm. Madalas na tanong sa mga nagsisimula pa lamang sa filmmaking at photography o maging sa mga camera hobbyist lang, ano bang unang lens ang dapat kong kunin? Madalas sa pagkuha ng ating unang camera, ang kasama nito ay ang kit lens o yung 18 to 55mm. Actually, I'm using it right now and most of us sa mga nagsisimula pa lamang, ito ang ating ini-explore o dito tayo natututo kung paano gumamit ng camera sa kit lens. At hindi natin maiiwasan na magsasawa tayo sa kit lens at gusto natin ma-explore sa mga bagong perspective o bagong style sa pag-shoot. Lalong-lalo na pag makakita tayo ng output na yung may blurred na background o may separation na. At nangyari din yan sa akin. So sa video na ito ay ibabahagi ko kung bakit dapat ang una mong lens ay isang 35mm. Actually, ito ay isang 30mm at hindi 35mm dahil wala silang 35 for crop sensors. And speaking of crop sensors, ang video na ito ay para sa mga naka-crop sensor. Pwede naman sa mga naka full frame pero mas effective ito o mas relatable ito sa mga naka crop sensor. Dahil madalas naman sa atin ngayon ay naka crop sensor, kagaya ko. Disclaimer, hindi ako professional or eksperto sa mga bagay na ito. Ito ay mga opinion ko lamang based on my experience and knowledge through research. So ito ang 5 rason kung bakit 35mm ang una mong lens. 3+2. Korne. Number 1, fast lens or prime lens. Ang 35mm ay isang prime lens. Ano nga ba ang prime lens? Ang prime lens... Teka, ano nga ba ang prime lens? What is a prime lens? In film and photography, a prime lens is a fixed focal length photographic lens, typically with a maximum aperture from 2.8 to f1.2. Now we know. Basically, ang prime lens ay isang fixed focal length o hindi ma-zoom. Walang zoom. Fixed yung focal length. At dahil fixed ang focal length niya, madalas ay malaki ang aperture. And for example, this is a 30mm f1.4. Paano ba naging fast lens ang isang prime lens? Ang isang prime lens ay may malaking aperture. At kung mas malaki ang aperture, ay mas madaming light ang mapapasok sa sensor. At kung mas madaming light ang mapapasok natin sa sensor, ay pwede nating itaas ang ating shutter speed. That's why it is called fast lens. Kasi pwede nating bilisan ang shutter speed. So, isa siyang fast lens na may malaking aperture which creates separation from the foreground and background which makes it cinematic in some ways. Number 2, not too wide or not too tight. Dahil ang 35mm ay tamang-tama lang, hindi kasing tight ng 50mm at hindi din kasing wide ng 24 or 16mm. This is very versatile that you can step backward to have a wider shot and move forward to have a tighter shot. This is very great for street photography also. And pwede na rin sa mga events kung pwede makalapit ng kaunti sa stage. Unlike the 50mm na medyo tight nga lang siya, I've tried that before and may mga times talaga na pwede pa sanang kuhanan ang upper part or lower part ng isang shot. Kaso the space is limited and hindi na ako magalaw ng forward or backward. At dahil it is still wide enough naman, pwede tayong kumuha ng portrait shots while still having the background na klaro sa ating frame. And speaking of wide enough, the 35mm is still capable of landscape photography. Not the best landscape photography lens, pero it is still wide enough na kumuha ng mga landscape shots. Dahil kung may isang lens ka lang at wala kang time na magpalit pa ng ibang lens, what I'm trying to say is that kung may isang lens ka lang nadala at gusto mong kumuha ng landscape shots, pwedeng-pwede na ang 35mm. So yun yung pangalawa, not too wide at not too tight naman ang isang 35mm. Pangatlo, 50mm equivalent. This is one of the most important things na dapat nating malaman. At dahil gumagamit tayo ng crop sensor camera, ito ay may 1.5x crop factor. Which means ang 35mm ay hindi talaga 35mm equivalent. Dahil gumagamit tayo ng crop sensor cameras, ito ay may 1.5x crop factor.
which means i-multiply natin ang 35 ng 1.5 para makuha ang equivalent look sa full frame, which is equal to 52 point something, which is already close to 50mm look. So, ano nga ba ang 50mm look? Sa mga full frame, gumagamit sila ng 50mm na lens upang makuha ang natural look or yung parang ano ang nakikita ng ating mga mata. That's basically the reason why we should use 35mm to achieve that 50mm look. At yan yung sinabi ko sa first part ng video ito, na ako ay tumutukoy lamang sa mga gumagamit ng crop sensor cameras. So that's number 3, the 50mm equivalent o yung 50mm look. Pang-apat naman, makes you get closer o makes you get in closer to the subject or onto what are you shooting. This reason might be very subjective at depende lang sa tao kung anong style of shooting niya. Pero para sa akin, ang 35mm, as what I've said earlier, is not that wide, not too tight, which makes you get in closer to your subject or into what are you shooting. At dahil mas malapit ka na nga sa iyong subject, ay mas maraming anggulo ang makukuhanan mo. And another thing is shooting portraits with people. At dahil nga napapalapit ka sa iyong mga subject, ay mas may communication kayo. Dahil minsan kung tayo ay gumagamit ng tighter lens like 50mm, ay tayo ay umaatras para kumuha ng wider shot ng isang portrait. At dahil tayo ay gumagamit ng tighter lens like 50mm lens, tayo ay umatras at lumalayo sa ating subject dahil napapalayo tayo sa ating subject, which makes communication less comfortable in some ways. So again, this is very subjective and depende sa shooting style nyo kung gusto nyo malapit or malayo sa isang subject. Panglima is versatile. The 35mm is very versatile na pwede mong gamitin ng lens na ito sa halos lahat ng shots na gusto mong kuhanan. Pwedeng A-roll shots, B-roll shots, portraits, landscapes, at details kung gusto mo. At huwag na huwag kakalimutan ang 50mm equivalent o 50mm look na naturally looking sa ating mga mata. So, if I were to shoot photo or video and only bring one lens, it would be the 35mm lens. Or should I say my 30mm lens. So, yun ang 5 rason kung bakit dapat 35mm ang susunod na lens na kukunin nyo o kung bakit 35mm ang susunod na lens na kukunin nyo after ng kit lens. Sana may natutunan kayo. Like this video kung nagustuhan ninyo and share this to your friends. Sa hindi pa nakasubscribe, click the subscribe button below. And that's for it. Thanks for watching and see you in the next video. So, my suggestion in getting the 35 or 30mm lens is here. So, for Canon, I think walang native na 35mm or 30 for crop sensors. Ang meron lang is 50mm 1.8. You can get a third-party lens which is the Yongnuo 35 f2. Yeah, ito, 35mm f2. And it's a great lens na try ko na din yun. Di nga lang ganun kabilis ang autofocus, pero it's still great enough. For Nikon, there is a 35mm f1.8 if I'm not mistaken. So here, 35mm f1.8. And for Sony, there is 35mm f1.8 also. And also for Sony, merong 30mm f1.4 like what I got. Kinuha ko ang 30mm f1.4 instead of the 35 sa Sony. Nakahiram na ako nito sa mga kaibigan ko. Iba yung kulay na nailalabas ng Sigma lens kaysa Sony. Just for me. At iba yung bokeh niya. In my opinion. And mas gusto ko yun. And save the 5mm wider if that matters. What is up guys? What is up guys? Ang sakal pag-intro. Ikaw ba ay nalilito kung anong unang lens ang kukunin mo? Sa video na ito ay babahagi. Ang 35mm